Mga kadiskarte, ito po ngayon ang ating lulutuin, no? Ito po. Mga taong madiskarte sa buhay, walang pinipiling hanap buhay at paraan para sa pamilya at tagumpay. Ito po, lutuin po natin ito ngayon. Sobra mong taba. At siyempre mga kadiskarte, papakuluan po muna natin yan. Ayan. Ayan po. Ayan po yan, no? Ayan. Papakuluan po muna natin siya. Ayan. Saka po sa hindi nakakaalam, ito pong mahiwagang lutuan ko po na to, mura lang po ito, 20 pesos lang po. Kaya kung gusto nyo pong makamura sa lutuan nyo, umorder na po kayo sa Shopee. 20 pesos lang po. Ayan po, ayan po, ayan. 10 pesos lang po isa yan, at meron na po kayo lutuan. Sa Shopee lang po yan mabibili, ayan pa po, ayan po, libre pa po yan. Ganyan po kabait na Shopee. At ito na nga po, umaapoy na. Ewan ko lang po sa inyo kung nakikita nyo. Opo! Ito po, at nag-iisip-isip po ako kung ano kukuhanin nating gulay sa mahiwagang gulayan. Ano kaya? Alam niyo po ba mga kadiskarte? Ayan po, mamimitas na naman po tayo ng mga sangkap. Kasi po dito po, ito po yung mahiwaga ko pong mga puno at gulayan. At ito po, mamimitas po tayo ngayon. Eri po, ayan, ayan, ako po tayo ngayon. Ito na po ang ating ilalagay. Bahala ka sa buhay mo. At syempre po, maghahanap pa po tayo dito po. Oh my God! Alam niyo po ba, ang betchin ay gawa sa kawayan? Kaya, mga kadiscarded, dito po sa bakuran ko, andito na po lahat ang mahiwagang gulayan. Ayan po, kung mapapansin nyo po, ito po ay puno ng sampalok. Kasi po, magsisigang tayo, magpipirito, magpapamantika. Ayan po, sampalok po yan, Ayan po, kadiskarte. Ayan po, maraming pong bunga yan. Pero maghahanap po tayo, ayan po, dami, Pero maghahanap po tayo nang hindi na natin pipit-pitin. Siyempre po, para easy na lang. Ayan, sampalok po yan. Ito, ayan, sampalok po. Ngayon po, hindi na po natin yung kailangan ng bunga ng sampalok kasi magpipit-pit pa po tayo. Kaya kailangan, ang pipiliin po natin, yung na siya, yung hindi natin pipiliin, ibubuhos na lang. Kaya ito po, meron po tayo rito ngayon. Ayan, pipitasin na lang po natin, Ayan po mga kadiskarte, Ito po yung mahiwagang aking bakuran. Ayan po, nakapitas na po tayo. At ito po sa taniman ko, ayan po. Magmimitas na po tayo ngayon. Ayan po. At ito po maliliit pa, kaya hindi pa po pwede. At mamaya po pwede na rin po yan sa sausawan. Ayan. At ito nga po ulit, naghahanap po tayo ng sangkap. At alam nyo po ba, ganito po katibay ang kamatis ko, kaliit po,
may bunga na po siya. Ganito po sa mahiwaga akong bakuran, sa aking gulayan. Kayo na lang kumausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ito po, sa ilalim po niya, talong. Ayan po, talong po yan, mga kadiskarte. Ayan o, talong po yan. Sa ilalim po siya. Ayan po, talong. Ayan. Sa ibabaw naman po niyan, makikita nyo po, ayan po, petsay naman po siya. Ganyan po talaga tayo magtanim, mga kadiskarte. Kaya kayo may matututunan kayo rito. Diba? Eh, ha? Ha? Sasapakin ko yan. Ano masasabi nyo? Sige! At syempre nga po mga kadiskarte, tapos na tayo mamitas. Titignan naman po natin yung ating niluluto. Ayan. Pero meron pa po tayong pipitasin. Yun po ang di nyo alam. Ayan po, magbabalat na po ako. O ayan, hiwa-hiwa lang. Kaya dito lang po kayo tumutok at marami kayong matututunan sa aking nalalaman. Ayan ayan. Bibilisan ko lang po para hindi naman po kayo masyadong mainip. Ayan, habang kumukulo po siya, ayan. Diba? At hihiwain ko na po yung aking nakuhang kamatis. Ayan po siya ngayon, mga kadiskarte. Di po ba? Ayan, ganyan po tayo kadiskarte. Tatanggalin po natin syempre yung dulo. At ayan naman. Kaya kayo may matututunan talaga kayo rito sa akin. Sunggong! Putang ina. Oh! Ako, luto na. Luto na po ito, luto. Nagmantika na. Dito po natin ipipirito ngayon yung isa pa. Tapos, meron po tayong sabaw. Yung pagsasabawan po nun. Ito po, mahiwagang kalan po yan, mga kadiskarte. Kung gusto nyo pong, umorder, sa Shopee lang po yan, 20 pesos lang yan, 20 pesos. Ito naman po siya. Ayan po, magana po tayo ngayon. At ito na naman po, at magbabalat na naman po tayo ngayon ng maliit na sibuyas. Kaya kailangan po pwede na po yan, kahit po maliit yan, sibuyas pa rin yan. Hindi naman po pwedeng magiging bawang yan at luya. Kaya marami po kayo matututunan sa akin. Bahala ka sa buhay mo. At ito na naman po, at mamimitas na naman po tayo ng condiments. Oy, English po yun Gago ka! Sunggong! At ito na nga mga discarded, ilalagay natin tong condiment na nakakuha natin sa aking mga gulayan. Alam niyo naman talaga, eto pa ngayon, di ba? Di ba? Ayan po. Dito lang makikita yan sa aking gulayan. Sa mga hindi nagtatanong, ako lang meron yan. At saka po yan, pagkat natupo yan,
alam nyo po ba, masarap po yan. Pagkat pinirito po mamaya yan, ayan. At syempre po, para po sumarap, magre-ritual na naman po tayo. Panuorin lang po kung paano ang ritual para sumarap po ang ating lutuin. Ayan, ganyan. O, diba? Ganyan lang po. No, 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 no. At syempre, tapos na ang ritual, titignan natin kung tumalab na ang aking ginawang ritual. Yan. Diba? At eto na, padating na ang ritual. Ayan po, oh. Makikita Pwede niyo magtanong. po. Kaya andito po kami lagi. At hindi nyo man po itanong, sasabihin ko na rin po. Ayan po. Bahala ka sa buhay mo. Pero po, eto po, pagkat pinirito po yan, lasang ham po yan. Lasang maling. Yan po, ang sikreto. Ayan. Yan po yung magiging lasang maling po yan, tsaka ham. At iba pa pong klase pagkat pinirito po. Subukan nyo po sa inyong bahay kung ano po ang magiging lasa. Napakasarap po. Ikaw talaga puro kakalokohan. Kaya lang mga diskarte, pagkat pinipirito to pumuputok-putok po yan pagkat inilagay po rito sa mantika na to. Oh. Ano masasabi nyo? Sige! Basta pag nakarinig ako ng putok, kung ano yung dami ng putok, hindi ng dami ng dasal ko. Ikaw na ang magluto. Hindi na, hindi. Dahil At syempre po, magduduyan po muna ulit tayo para sumarap ang ating lutuin. At eto na mga kadiskarte, masarap ito, maluluto na. Yummy, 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 yummy. Sarap, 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 sarap. Ito po mga kadiskarte, lasang ham po ito. Pagkat ganun po ang pagkaluto. Promise. At eto na nga po mga kadiskarte, luto na. Ayan po. Oh. Ayan po, nakikita nyo po, meron pong bawas oh. Ginawa yun, nakita po yung kamay oh. Ayun po, pinapapak na po.
Balita ko, ang cute ng pinalit sa'yo. Mula ulo, mukhang paa. No, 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 no.